Ito naman yung ano, ayan yung nabutas fish port. Yan. Pagka mag-aangat kayo ng isda, dito kayo punta sa nabutas. Yung diretso na yan, ano yan, C4. Diretso na yan. Malabo.
Tay. Break time pa pala. Ako po. Alas 12 pala. Break time ang CY. Ruta ng break time. Bilis ng oras. Nag-aalaw na agad. Marami na nakapuntot sa likodan ko. Break time pala kasi. Ayan. Break time kaya ano. Hindi pa pinapapasok. Ang bira, 20 minutes pa. Dapat kung maluwag naman, dapat pinapasok na yun. Mahaba na pilaw. Huwag ka lang mga timing na ganito sa araw. Kasi ticket yung abutin mo dito. Sa gabi, okay lang. Natulog yung mga buhaya. Yan kasi yung mga nagsusumbong yan dito, yung mga jeep na yan, tricycle. May magsusumbong dito pagka may mga nakaparada dito sa labas. Yan.